this season, please join our journey towards life with less to live more. Good morning po. Gawa tayo ng kalaykay kung tawagin. Sa amin kasi yung tawag dito kagkag, yung pang ano ng lupa. So gagamitin lang natin tong mga scrap na bakal para tipid-tipid din. So bali ito angular, 1x1. Tapos yung square bar na nakuha natin dyan sa tabi-tabi, yung pinagputol-putol ko na. So gagawin natin dahil wewildingin natin to, linisin lang natin yung surface kasi may pintura, saka ito din para hindi tayo mahirapan mag-welding. Naman natin to ipupulwid ko pa to, wala tayong welding rod to. Pulwid tayo. Okay, so ayan, mainit. Ginagawa mo! Mainit po siya. Mainit. Nasa baba talaga yung tingin. Aray. Ayan natin ito, babasain lang natin para mawala na yung init na siya. Yakat na lang po yan, mama. Aray. Ito na po yung finished product. Ano? Pag-iisipan natin yung pipinturahan natin ito o hindi. Pero tingin ko hindi na. Okay na to. Ang lupa lang. So gagawin natin dito, antayin na natin itong mabulok yung mga damo-damo. Tapos saka natin anong ulit papantayin. Pagod guys. So umpisa lang to guys. Pag nasanay tayo, hindi tayo hingalin ng ganito. Pwede. Ayan po. Meron ayun oh, bulati guys oh. Meron pinapakita ko. Ito pa guys oh. Taba guys oh. Yan. Bulati. So ibig sabihin yan, Mataba mataba yung yung lupa. lupa. Kasi
Meron siyang bulate.